Napabay-an nga improvised lutoan ang naging hinungdan han sunog kakulop ha barangay 97 Cabalawan Tacloban City. Apag himang rawang Brigada News FM Tacloban kan SFO2 Anthony Alvin Durana, Chief Arson Intelligence Unit ng Bureau of Fire Protection na maabot 18 nga kabablayan ang nasunog. 17 ang totally damaged, samtang usa naman ang partially damaged. Subay report, malaksi ang paglakat han sunog, may tungod nga mahangin, mapingit ang panahon ngan himo light materials ang mga panimalaya ngan maabot 684,000 pesos ang naging danyos sini. Nagpahimat kon ang BFP nga maging responsable paggamit hin mga electrical appliances o open flame agud malikayan ang sunog. Gina-verify, conduct naton in thorough investigation. So nakita naton dito ang ira pinaka dirty kitchen kung diin nakita namon mga fire patterns talaga dito nag-originate ang kalayo ngan may nakita dito nga mga debris of bagahin improvised nga lutuan. In the heart of changing lives, ako'y Brigada Jay Lacastesantos, ang 93.5 Brigada News FM Tacloban, the Music and News Authority.